Hayaan niyo pong ipagdasal ko kayo. Mahal naming Panginoon, itinataas at ipinagkakatiwala ko po sa inyo ang nanonood ng video na ito. Pangalagaan niyo po siya at ingatan. Punuin mo po siya ng iyong grasya at pag-ibig. Pagpalain niyo rin po sana siya at ipagkaloob ang lahat ng kanyang pangangailangan at mga kahilingan. Palakasin niyo rin po siya at patatagin, lalo na sa panahon ng matinding pagsubok. Alisin mo rin po ang kanyang takot at mga pangamba. Damayin mo sana siya at tulungan sa lahat ng pagkakataon. Palalimin niyo po ang kanyang pananampalataya sa iyo at bigyan niyo po nawa siya ng kapayapaan at kapanatagan sa araw-araw. Maraming salamat po Panginoon sa lahat-lahat. Ikaw ang aming Diyos at tagapagligtas at buong buo ang aming pagtitiwala sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Amen.